sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Isibo ang orasan oras sa Pilipinas. Alas 9:41. Oras builog ng giradulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika D3 Bio.
antiviral, antibacterial specialist. Ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang Clinica DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa! You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! 83 kadlaw na lang ang nabilin. Pasko na! Advance Merry Christmas sa inyo tanan, mga ka-K5. K5 Night Watch programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiun sang kagabihon. K5 Night Watch ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch K5 Night Watch June Alojado Kapulot. K5 Night Watch K5 Night Watch K5 Night Watch June Alojado Kapulot.